Gonzalez DJ. Hello, good morning everyone. Welcome back to my channel. Our recipes for today is Chicken Maqlooba or Maqlooba Chicken. One whole chicken cut into 4 pieces. Onion, 1 large onion, garlic and ginger mince, 1 tomato in blender puree, then 4 cups basmati rice, Arab spices, ayan, hindi ko na lang sasabihin, and then ito yung vegetable, carrots, potato, kusa, bell pepper, green chili, hot, then 1 onion large, and then 1 tomato. Okay. Umpisa na natin ating pagluluto. Put olive. Then garlic and ginger mince. Onion. Brown na siya. Pakulayan na natin ito. Tapos ilalagay na yung mga spices. Okay, ilagay ko na ito yung dice. Dried black lemon, bay leaf, cinnamon stick. Ikot ng camera ba? Star and cardamom. Okay, ilagay ko na yung manok. Tulog na natin yung manok. Halukay na natin yung manok. Halukay na natin yung manok. Ilagay yung spices. So yun ko muna yung tubig. Ang galing sa manok. Kailangan wala na yung tubig galing sa manok. Kasi yun ang post ng papalansa. Smell God. Ulog na natin yung Arab spices, black pepper, chili powder, turmeric, aspara powder, baharat, cumin powder, and chicken cubes. Wala na. Ilagay na natin yung mabuti para absorb yung mga spices sa manok. Okay na yan, ilalagay ko na yung kamatis na blender. Yung pahabol pa pala, disita pala. Tomato paste. 2 tablespoon tomato paste na pala. At saka yung bigas. Binabad ko na siya sa sa tubig. Nakababad na siya for 30 minutes. Saka itong mamayang gulay ko pa ito, i-preto, half cook. Igisa ko pa siya, mantika. Okay, ilagay na natin yung blender ng kamatis. Tingnan nyo lang guys kung okay, estimated na siya.
lalagyan ko lang siyang konting tubig. Ayan. Yan lang guys. Konting tubig. Until chicken is tender. Sisimmer ko siya ng 45 minutes. Lagyan ko na siya ng tomato paste. Konti lang. Papula lang siya. Pampakor at saka ano. Yan. At chili pepper. Saka lalagyan ko siya ng lemongrass. Pampabango. Try ko lang. Yan. Dito tayo ng mantika para sa mga gulay. Ayan. Ipa-fry natin yung mga gulay. Half cook lang siya. Hindi as in. Saka kulang kung wala ka talagang talong. Kaya yan lang. Kung meron ka talagang talong. Saka ito na yan. Ito yung ano yan. Tapos na. Onion. Sibuyas. Ayan na siya. Okay na yung manok guys. Ilalagay ko na yung mga gulay. Ayan. Ay, patatas. Carrots. Sibuyas. Sibuyas. Tapos yung kamatis. Ilalagay ko na dyan. Yan lang guys. Gawa na Maqlooba Chicken. Chicken with rice. Simple lang. Lagay mo lang dyan sa taas. Ihulog ko na yung bigas. Ito yung bigas guys. Nahapok ko na. Yung sa isang vlog ko nung sa chicken biryani, pareha siya ng ano, style ng paghapok ng white rice. Maraming style sa paggawa ng chicken maqlooba. Dami na. Kaya ko sa akin simple lang. Lagyan natin ang sabaron sa taas. Coloring. Pwede namang ano, wala kayong ano sabaron. Hindi ko apply din natin yan. Ito pala ng aluminum caster para ano madaling maluto at saka hayaan natin leave for 10 or 15 minutes. Yan. Okay. Ito na yung chicken maqlooba. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe and click the bell button below para ma-notify kayo sa susunod kong video. Thank you for watching. Bye-bye!